Sony integrated amplifier. Power on. Sony integrated amplifier. Power on. So gumamit ako ng Bluetooth receiver. Ang bigat ng amplifier na to, 17 kilo. Grabe. So play tayo ng music. Ang ganda tumunog. Kagandahan yan, yung surround nya may sariling bass and treble. Yung center speaker nya may sariling bass, mid, tsaka treble. Yung front nya bass and treble. Ganda tumunog oh. No? Oh. Oh. Ito yung balance nya. Left, right. Bass and treble, bass, treble, treble. Ayan, kalasing ha. Bass. Yung center speaker niya working, surround working din, front working din. Smooth naman lahat ng niya ng selector niya. Oh, CD, tuner, phono, tape, CD. Ay, paano ko ba CD ka ba? Naka-tape ka, no? So CD ka. Direct. So hindi sa dadaan ng mga bass and treble lahat. Hold. Jazz. Ang bigat itong amplifier na to. Stereo. Mabayo oh. Surround off. Pure energy. Pure energy. Ang bigat. Aluminum yung mukha niya. So natin forward natin yung kanta. Bihira yung mga ganyang model eh. Nakita mo yung mga ganyang model? Okay na?